my salt and pepper. Tomatoes. So, put na natin ang bacon sa baba. Yung beef guys na may tomato, garlic, and onions. Simmer ko lang as 8 minutes. Nilagay natin sa kapa. Ito na yung ihahalo natin sa ating beef. Vinegar, brown sugar. So yan, halo na natin. Yan siya andyan na sa ating crock pot set on high. Yan. Also, potatoes and carrots. Later na ang bell pepper. So, ayan na guys. Halo na siya. Like that lang. So, let's slow cook this one to 4 hours on high. We will wait. Check natin. 3 hours na. Wow! Look at that guys. Haluin natin siya ng konti. Sarap-sarap na siya. Look at that guys. So, 1 more hour left. 4 hours nang naka-simmer ang ating beef mechado. Yan. 1 more hour left and then we will put our bell pepper. So, yun na siya guys. Almost 4 hours. 3 and 50 minutes. So, ganyan natin itong mga pinapusgang at sal. Of course, with my background. Yan, ang kwapa kayo ang atong beef mechado. Dito ang patatas. So, 4 hours na ako siya and guys, i-slow cooker. Yan, Hindi na kayong kuan. So, na siya. Yan, balik na itong taklob. Yan na. Luto na ang ating beef mechado. Dinner is ready. Ano siya? Ang dating nagsermon-sermon sa awan. Thank you for watching. Gunta may kita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.